Good day, guys. Sunny day today. It's a bit cloudy, a lot of clouds, but not that gloomy. Decided to make videos for Bisaya Bai vlog. I'm gonna do daily vlogs, but I have to do a lot of things, just like cleaning that up. Those plants that I got from the wedding. Malaysia. Na yung ragkuan si Laura game that we're gonna do measure our blood pressure. So this is our blood pressure monitor, and what we're going to do is we're gonna have a list of sa pilang blood pressure every day, and na ako yung price ang naa. So like again, Laura has this. So today's it's around near up to 12, and yeah, that's the thing I need to clear up. Also that one, so I need to throw that away. Oh, by the way, I show you our lemon. Muna mong lemon. This is our lemon, and dugay na nga siya nga rin. Ambot, dili man siya mutubo. Wala man siya bunga kayo. Pero that's my lemon, and that's my fairy lights. Nindot ko siya na lang sa gabi. But nasa ni fairy lights among lemon? Gagmay lang. Saan na to? Anyway, blood pressure sa may measuring. So muna siya ang blood pressure monitor. Run. Wala ko sa picture na sa ni si Laura may palitan. Let's open it up. Lagi ito normal blood pressure. Ito normal blood. Okay, average. So mag-measure na ako sa akong blood pressure by pislita na. You turned it off. Hilam ka ba? So, ang atong price, ang atong blood pressure is 126/84. Fuck. 130 ang gusto niyo isuot. 126 man gusto mo na to balik atong average. Sana patay tani. Ako ni gusto ng machine para lain nagsakto na ang answers kung ako na ba. Check na kayo kay high blood ko nako. Dapat ako ng usbon setting ang camera ha. Kamerahan kaning blood pressure monitor. Kasi baon na siya ba. Okay, magluto o barbecue karon. Barbecue for today, New Year's food. So today I'm just ano to? Karang wala kayo nabuhat today. Today's the New Year. And kanina nakatulog ko. So wala kayo nabuhat kayo. But now I'm heading to Kmart. Wala, ako pa rin in-install sa auto na ko siya. So it's called the Dongar Dashcam Power Adapter. Hindi ko sponsored. But the thing is, na ako'y tawad sa kuan kay ang akong dashcam na may kanang ilang mag-power dashcam, di ba? Nya akong dashcam kay action camera man. But kanina siya mo akong ibutang sa babaw. Sa kanang i-jumper na ko sa kanang na siya rearview mirror niya na ay kanang dimming option yung rearview mirror, so ako siyang i-jumper wire dito. I'll try to install today, but kailangan ko yung video kasi nagpan ako install, so muna siya. Anyway, I'm gonna head out now. Wala ko sa ko, but it's okay Kmart. Let's go. Ini siya akong dashcam by yan na siya ang power supply o kanang sa audio, but ako na siyang i-jumper jumper wire sa kanang naman siya ikuan good kanang dimming ni siya nga rearview mirror, so akong i-connect sa diha. So muna akong project hopefully tomorrow or within this week. Wala po gadali sad kay okay pa man nga setup. Anyway, let's go. Okay, bye. Kmart. Let's go to Kmart. Okay. Sorry tamang itang mga gamit pang exercise. And I need a rollerball. Yep. I think it's not here. Like the speakers. Boxing. Yes, muscle band. Should be good. Anything else? Katungkuan. Asa to? So wala na akong mabidyo ganina dito kung Kmart niya. Kanang naitahan kong langgam. So I have to wash my car. Taon ta. Okay na, wala na 80. Naitahan ko dyan kanina. New Year. Napag 80. Anyway. Ito yung trapuhan ba kay OCD stuff. Love my car. But hindi ko bulan na ni. Trapo. Okay. Ganahan.
Hanay, lama-lama. Nala ni siya lumping ari kay natagakan mo kog kanang kuan. Kahoy. Cinta akong dagan. Tagak kong kahoy diri lumping yawa. Tondo ulan. Where's the bird? There we go. Nagkana sila. Anyway. Pasulod na sa kanan. Let's go. Okay, let's go. So, end of the day, sugba. Ngit-ngit na. Sugba. Sugba tag baboy. Ay, aso. So, sinugba for the new year. There you go. Akong lights. Akong panom. Hapit na, hapit na. Uling na, kahoy na uling. Hapit na, maluto. Sige, bye. Okay, luto na. Luto na. Boy.